Jamal Murray, first player since Allen Iverson na nakagawa ng back-to-back 40-point games sa playoffs. True example ng isang NBA player na puno ng disiplina at tinubog ng panahon para sa mga clutch games. Magandang araw mga kaballers. This is 2 Ball Cents for another topic featuring your favorite NBA players. Fun facts at mga bagay na maaaring hindi nyo pa alam tungkol sa kanila. Today, a trending basketball player na puno ng puso ang tatalakayin natin. Ang player na nagbigay ng buhay sa team ng Denver Nuggets upang magpursige na makabalik sa serye kontra Utah Jazz noong ilubog sila nito sa 3-1 deficit sa first round ng NBA Western Conference. Ano nga ba ang totoong istorya sa buhay ni Jamal Murray? At maaari na ba siyang ikonsidera bilang isang all-star o isang superstar? Alamin natin yan sa ilang sandali. Nasugpo na nga ng Denver Nuggets ang isa sa pinakamalalang standing sa history ng NBA. Ang pagkakabaon mula sa 3-1 ng isang koponan, lalo na sa isang NBA playoff series. Pinangunahan na nga ng isang bagitong player na naglalaro pa lamang ng 4 na taon sa NBA ang karera ng Nuggets upang makabalik sa serye at maungusan ng Utah Jazz sa laban na ito. Ang Game 7 ng serye ay napaka-exciting at nagbigay muli ng buhay sa NBA bubble. Lalo na yung last play ng Nuggets nang makashoot si Nikola Jokic ng hook shot para umabante ng 2 puntos sa dying seconds ng laro. Denver Nuggets dodged a bullet nung hindi pinalan pumasok ang sanay buzzer beater ni Mike Conley sa 3-point line. Ngunit sino nga ba ang dapat purihin sa magandang performance ng Denver Nuggets sa seryeng ito mga kaballers? Si Jokic nga ba? O si Blue Arrow, Jamal Murray? Isinilang sa Jamaica at lumaki sa Kitchener, Ontario, Canada, ang hometown din ng sikat na boxer na si Lennox Lewis. Dahil nababalot ng yelo buong taon, ang lugar kung saan ang pangunahing sports ay hindi basketball, kundi ice hockey, snowboarding, football o soccer. At isa rin sa naging dahilan kung bakit walang kumpiyansa at tiwala ang mga taong malapit sa kanya na mayroong patutunguhan ang karera niya pagdating sa basketball. Bilang isang panatiko ni Bruce Lee ang kanyang ama, in-incorporate nito sa buhay nila ang discipline ng martial arts, lalo na sa pag-iensayo ni Jamal Murray sa basketball. Way of the Dragon, isa nga sa sikat na pelikula ni Bruce Lee at Chuck Norris. Bilang halos buong taon ay taglamig at nababalot ng yelo ang buong Canada, mahirap para sa isang aspiring basketball kid na hubugin ang kanyang sarili at pumasok sa NBA. Sa kwento nga ng kanyang ama at ni Murray mismo, inaabot sila ng oras para mag-practice sa gitna ng nagyayelong backyard basketball court. At hindi naging madali ito kay Murray. Kailangan niya magsuot ng gloves habang tumitira at nagdi-dribble dahil sa sobrang lamig ng panahon. Konsentrasyon at balance ang bumuo sa karakter ni Jamal sa training na ito. Kada mintis na tira ay kailangan niyang tumakbo sa burol pabalik sa court upang mahasa ang kanyang isipan sa mga pressured situation. Isa pa nga sa mga training ng ama niya, ang T-squat, kung saan 2 mainit na baso ng tea ang kanyang nasa tuhod habang naka-squat. Si Murray din ay nagme-meditate sa loob ng ilang oras para ma-relax ang kanyang isip sa mga bagay na hindi kailangan. Ito nga ay nagmarka sa kanyang mga clutch free throws sa serye kontra Utah Jazz. Ang ama na nga ang naging sandigan na tumubog sa kanya upang makapasok sa NBA.
At ngayon, kahit sa mga NBA practice, ay nandun pa din ang kanyang ama upang samahan siya sa mga trainings at after practice. Lagi nga sinasabi ng ama sa kanya, "You are not meant for basketball. You are not built for it." Para maging inspirasyon sa kanyang NBA career. Dahil nga sa pagpapursige ng kanyang ama, si Murray ay naging high school MVP sa liga na puno ng premyadong school sa Canada. Naglaro sa Orangeville Prep kasama si Thon Maker at tumalo ng madaming American high school teams. Siya din ay naglaro sa Toronto National Team at naging Nike Hoop Summit MVP noong 2015. Sa college ay kinuha siya ng Kentucky at doon nagsimulang maging Top Gun prospect para sa NBA. Naglaro din sa FIBA Americas Under-16 para sa Canada at ngayon naglalaro na sa NBA sa team ng Denver Nuggets bilang 7th overall pick noong 2016. Hindi nga matunog ang pangalan ni Blue Arrow simula nung na-drop siya, pero panigurado ako sa mga susunod na taon ay magiging future face ito ng Denver Nuggets at bubuo sa bagong era ng NBA. Bilang panimula sa karera sa NBA, naging NBA second rookie team at nag-average ng 18 points sa season, ay tiyak malawak ang oportunidad para sa batang ito. So paano mga kaballers? This is where the Jamal Murray story ends. And I hope na-inform kayo at na-entertain sa mga bagong kalaman na nadadagdag sa inyong NBA knowledge. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa iba pang mga fresh NBA contents. Mga kaballers, kung meron kayong mga gustong i-feature na favorite player ninyo o team na maaaring gusto nyo makita sa channel, just comment down on the video below at gagawin natin na matindi ang mga lodi. So, holla! Peace out mga kaballers!